Ano yan, para sa aso. So, eto yung binili Papa kahapon na sawdust. Ayan si Hagrid, pinalinis ko yung floor ni Ashi kasi sobrang dumi. Ayan na si Ashi. Kain na siya. So, eto yung, anong tawag dito? Uy, tibukhay ni Ma. Galing doon sa kabilang bahay kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Good morning. So, ayan, today pala is Tuesday. Yeah, Tuesday. And ano kami ngayon ng pancake together with Hagrid. Hi, B. Hi. Hi, B. So, siya yung kay gusto niya mag-mix daw siya. So, kasi wala na kaming snacks. As in, walang biscuits, walang bread, lahat. Kasi, malapit na kami mag-grocery. Kaya, ayan, ubos na yung mga snacks namin. Pero, may natira pa yung kamote. So, mamaya naman yun. So, kaya ngayon kasi gutom siya. Kaya, yun yung aming kakainin today. So, ayan. Pero ang so, ayan. O, enough na. So, lutuin na natin. Kurang. Wala, pizza. Yung ating scooper. And then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Yeah. pizza. Magpaano tong plato? Wait, sa. Be careful, anak. Say hi. Hello guys! Good morning! So today is October 1, 2019. November 1, 2019. So today is araw ng mga patay. Today ba? Or tomorrow. Pero basta yun. So, nagluluto ko ngayon ng alas 8 na ngayon nag-vlog pero kasi kanina ako ng mga stocks. And then, nagluluto ako ngayon ng eto. Yan. Yan? Para sa aso. Kasi bumili ako ng sawdust kahapon. Si Papa pala yung binabili ko. Pinabili ko si Papa ng sawdust and then ayan, niluluto ko siya kasi para kainin ngayon ni Ashi. Nilagyan ko lang ng konting string beans. So, medyo marami itong sawdust niya. So, eto yung binili Papa kahapon na sawdust. Marami siya. And then, etong string beans. So, yan yung inano ko. And then, meron pa siyang chicken liver doon sa ref. So, yun din. So, ayan. Tatanggalan ko lang ng oil and then ipapalamig ko muna. Tulog pa naman siya eh. Kaya, ayan. Aalis kasi kami ngayon and kasi Friday, pupunta kami sa kabilang bahay. Pero mamaya pa naman kami aalis. So, kailangan kong lagyan siya ng maraming pagkain and tubig para hindi na siya manghingi mamaya. Kasi parang gagabihin kami talaga. And hindi siya pwedeng isama kasi hindi siya pwedeng ilabas. Yun yung advice ng vet niya. And ayun, inuna ko lang to kasi naglilinis ako ng kusina. And then i-haul ko mamaya. Actually, hindi pa ako tapos mag-grocery kasi sarado ngayon lahat. Kasi kahapon yung binili ko yung 1 month grocery lang namin, yung mga sabon,
yung mga kailangan namin. And then, yung 1 week grocery namin na 1,000, grabe na, down to 1,000 na talaga kami every week sa aming pagkain. Kasi marami pa kaming pagkain dyan. And then, kahapon hindi namin na kasi punta kami kina mama. So, today, sana, kaso sarado pala yung mga tindahan ngayong 1. So, maybe tomorrow, I'll try. Pero, mamaya papakita ko sa inyo yung mga napabili ko. Konti lang din naman talaga yon. Pero, ayun, ang fail ko, te. Tapos yung aking mag-ama, si Papa nag-send ng kanyang report. And then si Hagrid, ayun, umalis na. Sana yun nagpunta. And, ayun, muna ako. Ang dami kong ng mga stocks kasi, kaya medyo hindi ko na-upload yung video kahapon. Pero, ayun. Ayan si Hagrid, pinalinis ko yung floor ni Ashi kasi sobrang dumi kanina. Kahapon ko pa minap, grabing dumi na. Pinamap ko sa kanya, si Ashi na nun sa labas. Ko, op! Oh, siligi na yun, siligi. Siligi, tro. Siligi. Ayan. Yung chair, dyan na talaga siya kasi yung doggy. Nalinis ko kasi hindi pa kumakain yun ng oras na. Pero nga, i-move na i-move ang chair. I-move ang chair sa pinakatumoy. I-move. Sibog ang chair dito. Careful. Open ang ko. Tarong nga na pa dili oh. Okay na. Ayan na si Ashi. Makain na siya. Ashi? Hello, Ashi. Tapos, lalabhan ko yung niya dito, yung towel na nilalagay ko. Kasi mabaho na. Hello, Ashi. Hello. Para kang pusa dong. Ay, day pala. Babae pala to. Parang pusa. Ang liit. Hello guys, good morning. So kahapon hindi ko natapos yung vlog pero nakapag may haul ako kahapon na video. Today is, akala ko Sunday ngayon. Saturday pa pala ngayon. Today is November 2, 2019. And say good morning. Morning pa. Yes. Ayan. Umaga pa pero nakahilata na naman siya. So, ayan. Hanggang umaga lang. Inihintay lang namin yung tawag dito. Kasi magluluto ko ng hotdog. Pero, meron na kaming umagahan. Chur. Tapos, nagluluto ako ng ulam ni Ashi. Pagkain ni Ashi na gulay with atay. Ako na po. Storya na. Sepanjang iyo. Storya. Ako pa rin mag-vlog. Oh. Ako vlog. Morning, palangga. Morning, palangga. No. No. Morning, palonglong. Morning, palangga. Nasa ilalom. Sapot.
ilalom sa isda. Ay, buaw. Yung luto ko lang, kala na ni. Ano mo, Jay?